I'm thinking about what did Abraham do Yes. after? Sige. Yes. Padayong The ta. redemption. Very The redemption. Kung nagpabilin ba siya dito sa ubos o nibalik siya sa Ginoo sa coach, nibalik siya sa kung asa sa dapat na path ng plano sa Ginoo para sa iya. I like that point because ato lang gisgutan diri ang nature sa tao ba no? The propensity and the inclination of humankind. Wala mi nagstorya diri mo kay igsuunan tungod kay we arrive into a certain level of faithfulness. Yes. Nga makaingon ako yawa nimo tawhan no. Yes, No. Amen. Just liken it to the story of Abraham, nabot tayo mga nga desisyon. Now, dili maayo nga humano na to tong podcast nga mag-focus na atong dito sa downside nila. Because God is a God of redemption. Now, the Amen. question is, what did God do to save Abraham? To put him back on track. Which is very important. So, ang Ginoo mangita gyud og pamaagi na ma-back on track ka, no? Wow, that's a very nice promise and Kung yung message, consider no? ba imuhang mali unya ang Ginoo. Nangita Ginoo mo ba? rin mo duol sa imo ano. Okay, no? Grabe. Imagine na nga, imuhang mali, pero ang coach, wa ka gibangko, bay. Basketball player. Ano? Kagibangko. Kung ano, gingnan ka, sige, tiganta kag bag-ong play, ano? Dili sa ka father of faith bill. Lahi na lang sa takar mga play ni mo. Grabe no. Mali mo mga play ba?